Yo, good afternoon mga kabuka. Andito kami sa baybay ngayon kasi manguha kami ng mga kabuka, kinason. Ulamin namin. Diri be. Kada mata diri oh. Kag mata diri ba? Ngitag ka. Di ko ngaskas talit ngitag ka. Ayo kuya. Magmamang kuya. Ayo ka magpakulo mo na mata oh. Mata ano? Wala naman eh. Yawang kuya niya. Ako rin yan o doon. Bro. Kuya. Wala ka isa daan. Nakakoy kaskas nakbe. Ano man? Amo uban ni papa. Manang uban si papa may nagamit sa manguna. Kamoy ikaw tigkuan dito sa iyang kuan ko. Dagto ko maskas oh. Nak, uban ni si papa dito sa iyang kuan. Noon din. Dili kay ikaw tigkuan ni kuya. Ha? Ikaw tigkuan na ni. Ako na doon kay wala koy kuna doon. Magkuha na. Bro, mata. Wag cellphone bebe. Dali diri. Mga kabuka, manguha kami ng ng ugpan, yung kinason. Hanap namin yung mga kabuka. Hanap po yung mata niya, yung may mga ganito mga kabuka. Ako tagko iya. Ayan, ito mga kabuka oh. Yung kinukuha namin para ulamin. Ayan. Ambil doon. O ano ni doon be? Yo kikikot pa na. Isulod na ihang kuan nung. Tura. Ay wala. Wala man. Diri ya. Na putol oy. Oh, diri yan na putol. Ako diri. Layo gamaya. Ayo kuha. Mayong kay diri ta, ngumuna ta ng mama nimo. Pana ulan-ulan na naman si Rapon. Ano dito nagbabagtas ka na ng om. Ha. Ba, ano to ito? Yan. Ano, yak lang doon nung sa. Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies.